Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson ng Tagalog Explanation. I'm Teacher Maya at ito ang pag-aaralan natin ngayon. Ano dapat ang nasa blank space? Like pala. It sounds like a baby crying. Ito ang sentence pattern na sinabi ni P2. Subject, linking verb, at complement. At ang a baby crying dito sa complement ay isang noun phrase. Ang baby na noun ay dinidescribe ng crying bilang isang verbal na participle. Dahil nagde-describe sa noun, ito ay isang adjective. Hindi ito verb, wala itong helping verb na is. Isa itong verbal participle, isang adjective. Kaya hindi ito clause, isa itong noun phrase. A baby crying. May noun, dinidescribe ng adjective na crying. So, bakit like a baby crying? Ang like ay pwedeng gamitin as preposition na ang meaning ay similar to, parang. At dito, sabi ni P2, parang batang umiiyak ang noise na narinig nila. So, bagay ang meaning ng like na similar to, at bagay rin siya dahil pwede siyang preposition. Ang preposition ay gagamitin kung ang kasunod ay noun o pronoun or isang noun phrase. At dito, meron tayong noun phrase, a baby crying. Bakit di pwede ang option A? Although pwede siyang gamitin as preposition, iba ang meaning nito. Hindi lang similar to, performing or acting na talaga, being na talaga in the form of nagpaka kung ano siya. Ang like, parang lang, mukha lang. Pero ang as, in the position of. I-compare nyo, he did his job responsibly as the leader at he did his job responsibly like the leader. As the leader, siya ang leader, being the leader. Hindi mukha lang, siya talaga ang leader. But like the leader, pareho sa leader, mukhang leader. Pero hindi siya ang leader, parang leader lang. Remember kapag sasabihin natin it sounds, meaning pareho sa, similar to, parang ganun. Kaya hindi pwedeng sundan ng as, it sounds as, dahil iba ang kahulugan nito, hindi siya similar to. Si like ang okay i-partner dito, it sounds like, di ba? Ngunit pwede rin ang as if at as though sa meaning na similar to. Hindi pwede ang as lang, pero ang as if at as though ay similar to ang meaning nila. Pero bakit hindi sila pwede sa sentence na to kahit similar to ang meaning nilang dala? Dahil ang dalawang to, ang as if at as though, hindi pwedeng sundan lang ng noun phrase dahil mga conjunction sila. Ang a baby crying is isang noun phrase, hindi ito makakasunod sa isang conjunction lang. Subject plus verb or clause ang kasunod nila dahil conjunction sila. So, pwede natin sabihin, it sounds as if a baby is crying. Lagyan natin ng helping verb para maging verb si verbal. It sounds as though a baby is crying. Pwede rin gamitin natin dito ang like dahil ang like ay pwedeng magiging conjunction at hindi nagbabago ang meaning. It sounds like a baby is crying. Kaya uulitin ko, it sounds as a baby crying, hindi tama ang meaning. Pero it sounds like a baby crying, it sounds like a baby is crying, tama ang meaning, preposition man o conjunction ang pagkakagamit. It sounds as if a baby is crying or it sounds as though a baby is crying, tama ang meaning, pero magagamit lang as conjunctions, subject plus verb ang kasunod. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video nito, please share nyo na rin sa iba para may na-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!